Hello everyone! Welcome to my channel. Dahil tag-ulan ngayon, magluluto tayo ng sopas. Ang mga gagamitin lang natin is kalahating pitsyo ng manok. Pinahiwa ko na siya ng maliliit, guys. Half kilo ng macaroni. Shell ang gamit ko. Dalawang chicken cubes, crack na paminta, isang medium na sibuyas, 3 lusok na bawang, margarine, hotdog, carrots, 1 piraso, evaporated milk, patis, margarine or butter, ahos, sibuyas, chicken, paminta at saka chicken cubes. Takpan lang natin, guys. Lagyan lang natin ng tubig, guys. Depende sa inyo kung gaano karami ang tubig ilagay nyo. Pero pag supas kasi, kailangan marami siyang sabaw. Takpan na natin hanggang sa kumulo. Kulong-kulo na, guys. Ilagay na natin yung macaroni. Takpan ulit. Pag malambot na yung macaroni, ilagay natin yung carrots. Like ko. Patis, asin, evaporated milk, wow, yum yum yum. Ang sarap nito, guys. Bagay na bagay sa tag-ulan.
Takpan lang natin ulit guys. Hanggang sa kumulo. Tikman lang natin guys kung ano ang kulang. Sarap. Ayan na guys, luto na yung sopas. Salamat sa panonood. Please subscribe my channel. God bless.